Amen. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Amen. Tayo na po'y dumako dito sa loob at tayo na po'y magsisimulang magpuri sa ating Panginoon. Amen. Kahit po umuulan sa umaga pong ito, patuloy po tayong mag-init, mag-alab sa presensya po ng ating Panginoong Diyos. Sige po, tayo po'y umikot at kamayan po natin ang bawat isa. Batingin po natin ang bawat isa ng maligayang umaga. Umulan po, dumaan ang ulan, dumaan ang bagyo, dumaan po ang mga earthquakes. But then, we're still here. We're standing in front for God's grace. Natunay nga na alam natin na hindi tayo pinabayaan ng Panginoon. Whatever we've been through, we knew that God never leave us nor forsake us. And for that, He deserves to be praised. Ibigay natin yung the best. Hindi po natin titingnan kung ano ang ginagawa ng katabi natin. Let's just focus and feel His presence in this place. Natunay nga na sa oras na ito, let's all desire na ang presensya ng Panginoon ay maranasan natin.
Hallelujah, O God. Hallelujah, hallelujah. Salamat, Lord God, sa umagang ito, Panginoon. Muli kami narito, Amang Diyos, sa langit na makapangyarihan, sa pamagitan ng iyong anak na si Jesus, at sa kapangyarihan ng Santong Espiritu. Kami narito muli upang ikay aming makaniig sa mga oras na ito, O God. Lord, samahan mo kami sa aming pagpuri at pagsamba sa iyo sa umagang ito, Panginoon. Tunay ang Lord God, hindi hadlang ang sama ng panahon upang hindi ka namin katagpuin sa mga oras na ito. Kami narito, Panginoon, papakumbaba, nagpapalinis sa aming mga karumihan upang kami maging karapat-dapat sa iyong harapan sa mga oras na ito, O God. Lord, alam po namin, sabi mo, Panginoon, na kung saan mayroong 2 o 3 magkatipon sa iyong pangalan, ikaw ay nasa kalagitnaan namin, O God. Kaya salamat, Ama, sa mga oras na ito. Patuloy ka naming pupurihin at papasalamatan, O God. Linisin mo ang aming puso, Lord God, upang kami maging handa na mataniman ng iyong mga salita, Panginoon. Tunay ang pagpalain mo ang buhay ng aming maghahayag na yung salita sa mga oras na ito, Panginoon. Lord God, na ito'y aming matanggap, O God, sa aming puso, Panginoon. Lord, salamat, Lord God. At sa mga wala pa dito, Panginoon, na papunta pa lang, Lord God, ingatan mo sila, Panginoon, na makarating lang ligtas na upang ikay makasama namin sa pagsamba sa umagang ito, Panginoon. Lord, tunay ngang pinupuri ka namin, pinapasalamatan, dinrakila. Ito pang aming samod dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Good morning, church! Pwede mo pang sabihin mo sa iyong katabi, tapikin mo nga, good morning! Ayan. Sige po, sa umagang ito, sabi po sa ating aawitin, this is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad. So kahit umuulan, pero ang araw na to ay nilikha ng Panginoon. Amen? Kaya po wala po yung ibang dahilan. Kumbaga wala po tayong magiging hadlang upang hindi tayo makapagpuri sa ating Panginoon. Dahil ito ay ginawa ng Panginoon itong araw na to, we will rejoice and we will be glad in it. Amen? Amen. Kaya po sa umagang ito, sama-sama tayong umawit, sama-sama tayo magpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen.
will rejoice and be glad in it. 'Cause I won't worry about tomorrow. Just in what you say. Today's the day. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. All my days I live for you. And I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. And all my days I will stand. Today's the day that you have made. I will rejoice and be glad in it. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. 'Cause I won't worry about tomorrow. Just in what you say. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I won't worry about tomorrow. Giving you my fears and sorrows. Where you linger, I will follow. Just in what you say. Today's the day. Oh, oh, oh. Oh, today's the day. Oh, oh, oh. Today's the day. Oh, oh, oh. Today's the day. Oh, oh, oh. Today's the day. Oh, yes, Lord, we praise you. Today's the day that you more than I could hope or dream of. You have put your favor on me. Sing one day in the house, one day in the house of God is better than 1,000 days in the world. Sing so blessed, I can contain it. So much you gotta give it away. Your love taught me to live now. You are more than enough for me. More than I could hope. More than I could hope or dream of. You have put your favor on me. Sing one day in the house. One day in the house of God is better than 1,000 days in the world. Come on, let's declare we are so glad. So blessed, I can contain it. So much you gotta give it away. Your love taught me to live now. You are more than enough for me. So blessed, I can contain it. So much you gotta give it away. Give it away. Your love taught me to live now. You are more than enough for me. We will sing you're more than enough. Lord, you're more than enough for me. Yes, Lord, you are more than enough for me. Lord,
on, church, we will sing, Lord, you're more than enough. Lord, you're more than enough for me. You're more than enough for me. You're more than enough. Lord, you're more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. So less I can contain it. So much you gotta give it away. Your love, don't mean to live now. You are more than enough for me. So blessed, I can contain it. So much you gotta give it away. Your love, don't mean to live now. You are, sing it again. So blessed, I can contain it. So much you gotta give it away. Your love, don't mean to live now. You are more than enough for me. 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 Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Yes, Panginoon, tunay nga you are more than enough. Oh, we praise you, Lord. We bless your name. Oh, we give you glory. We give you honor. Oh, yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, katulad ng aming inawit, O Diyos. You are more than enough in our lives, Panginoon. Lord, we thank you for another day na ibinigay mo sa amin, O Diyos. Kahit umuulan, Panginoon, we will still praise you. We will still worship you. We will rejoice and be glad. For this is the day that you have made, Lord. Patuloy po nating sambahin ang ating Panginoon sa umagang ito. And once again, let's worship Him with all of our hearts, with all of our soul. The Lord is looking into our hearts this morning. It's not about the song. It's not about the sound. It's about our hearts this morning. So let's just worship Him. Sing a new song to our God. Perfect love could not be yours.
Lift up your voice. Oh, worship you. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb was overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. Lamb was overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb was overcome. We sing hallelujah. Church, we will We sing. sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb was overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. Forever you are glorified. Forever you are lifted high. Lifted high. Forever you are risen. You are alive. Yes, you are. Forever you are glorified. Forever you are lifted high. Forever you are risen. You are alive. For the last time, church, for we want to declare forever you, forever you are glorified. Forever you are lifted high. You are alive. You are alive. Worthy is the Lamb seated on the throne. We crown you, Jesus. Crown you now with many crowns. You reign victorious.
Lord, you are worthy of all the praise, all the glory, all the honor. Lord, we give you the highest praise, the highest worship that you deserve. Oh, we thank you for your presence. We thank you for your goodness. We thank you for your love. We thank you for your peace. Oh, we worship you. We glorify your name. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Jesus. Truly you are worthy of all the praise, all the glory. Oh, we worship you. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Jesus. Lord, we thank you for your goodness. We thank you that you lay down your life for us. Lord, forever be glorified in our midst, Lord. Salamat, Panginoon, sa iyong dugo upang maging kagalingan ng bawat isa sa amin, Panginoon. Kaya, Panginoon, tanggapin mo ang papuri ng iyong mga anak sa lugar na ito, O Diyos. Lord, as we sing, Lord, you are worthy. Lord, you are worthy of all the praise and glory. Lord, wala kami ibang itinataas sa lugar na ito, kundi ang pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Oh, yes, you are worthy, Lord. We thank you, Jesus, for the healing. We thank you for the freedom. Oh, we thank you, God. Come on, once again, we will sing, Lord. Worthy is the Lamb, seated on the throne. We'll lift up the name of Jesus. Crown you now with many crowns. You reign victorious. Lord, high and lifted, high and lifted. Come on, sing a love song. Sing a love song to our Lord. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Oh, it's because of you and because of me. So you are worthy, worthy is the Lamb. Oh, you are worthy is the Lamb. Oh, you are worthy. Sing it again. Worthy is the Lamb, Jesus. Oh, we crown you now with many crowns. You reign victorious. Come on, lift up the name of Jesus. I can lift it up. Oh, Jesus, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. So you are worthy, Lord. Worthy is the Lamb. Oh, yes, you are worthy. Worthy is the Come on, sing with all of your hearts. Taas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Come on, lift up the name. Oh,
Jesus be lifted up in this place. Let our King be lifted. Sing it again. Let our King. Let our King be lifted. Come on, lift up your voice. Let our King. Let our King be lifted up. Let our King. Let our King be lifted up. Oh, let our King. Let our King be lifted up. Oh, come on, church. Give him the highest praise. Give him the highest worship. Oh, lift up the name of the Lord. You alone be glorified. You alone be magnified. Praise God. Amen. So, tinatawagan po lahat ng mga bata at atin po silang ipapanalangin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ayun, praise the Lord. Oh, stop. Ayos. Praise God. Sige po, wala na. Amen. Sige po, ituon po natin ang ating mga kamay sa mga batang ito at atin po silang ipagkatiwala sa Diyos na buhay. Ama namin Diyos na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Isus, Lord, marami pong salamat, O God, sa buhay ng mga kabataang ito. Lord, dinadalangin namin at tinitiwala namin sila sa iyo, Panginoon. Hayaan mo, Panginoon, ang kapangyarihan mo, ang maghari sa kanilang buhay, ang iyong salita, Panginoon, na kanilang laging napapakinggan ay tumimo sa kanilang mga puso. Lord, dalangin namin, spare mo sila, Panginoon, sa lahat ng gawa ng kaaway at sa lahat ng gawa ng mundo, Panginoon. Tunay nga ang kanilang kaisipan, Panginoon, ay pagharian mo. At tunay nga, O Diyos, na sa lahat ng kanilang gagawin, Panginoon, ikaw lamang ang maparangalan. Gayon din man, Panginoon, sa kanilang guro na magtuturo, siya po itago mo sa iyong likuran, bigyan mo siya ng mahabang pasensya at wisdom, knowledge, understanding, Panginoon, sa kanyang pagtuturo. Lord, maraming salamat. Siniselyuhan ko na makapangyarihan at banal mundugo at ang mga batang ito ay hindi kailanman madadaya ng kaaway. Sa iyo ang pinakamataas na papurit pagsamba, pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Lahat may sabi ng Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Good morning po sa buhay ng bawat isa. Good morning po. May kausap po ba tayo? Amen. Palakpakan po natin ang Diyos na buhay. Parang hina. Diyos na buhay.
Pag sinabing Diyos na buhay, kailangan buhay din yung palakpak. Amen. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Parang di buhay yung Diyos nyo eh. Amen. Di ba? Kapag sinabing buhay, kailangan may buhay. Kaya mga buhay na tayo eh. Amen. Buhay na ang ating espiritu. Kaya nga sabi sa Bible, we must worship Him in spirit and in truth. Amen. Kaya nga po sa ating kinanta kanina, today is the day that the Lord has made and let us rejoice and be glad in it. Amen. Pakisabi sa katabi mo, nagagala ka ba? Parang hindi nagagala. Nagagala ka ba? Na ngayon, ginising ka pa ng Diyos. Binigyan ka pa ng kalakasan. Binigyan ka pa ng hininga. Ginabayan ka, papunta rito para makasamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Pakitanong mo uli ang katabi mo, nagagala ka ba? At iduktong mo, anong gusto mong gawin sa'yo ng Diyos ngayon? Diba? Pag nagpunta ka sa isang lugar, di ba, nag-e-expect ka, kunwari, ayuda, pipila ka dun sa munisipyo, nag-e-expect ka, nabibigyan ka ng ayuda. Tama? Pero pag pupunta ka kay Lord, sa bahay-sambahan ng Diyos, kailangan nag-e-expect ka. Ngayon, tanong ko, ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo ngayon? Amen? Dahil po, yung lagi nating inaawit, anuman maging panahon. Alam niyo ba yung panahon ngayon? Anuman maging sitwasyon, ikaw ay pupurihin. Amen? Kung nakakabalita kayo, kung saan, yung mga lindol, ano-ano mga nangyayari sa ating mundo, pero kapag ka na kay Kristo ka, ikaw ay isang mananagumpay na anak at lingkod ng Diyos. Amen. Kaya nga po ngayong umagang ito, samahan niyo ako sa pagbubukas ng Biblia sa 1 John chapter 5. Ang ating pong team is nagsasabing The Overcomer. Pakisabi sa katabi mo, mananagumpay ka na ba? Amen. Kung mananagumpay, isang uling malakas na balakbak sa Diyos! Basahin po natin, 1 John chapter 5. Ang team po natin nasa 4, pero basahin po natin 1 hanggang 5. Ang sabi po dito, ang bawat sumasampalataya na si Jesus ang siyang Kristo ay anak ng Diyos. At sino mang umiibig sa Ama ay umiibig din sa anak. Verse 2, ito ang palatandaan, iniibig natin ang mga anak ng Diyos. Kung iniibig natin ang Diyos at tinutupad ang kanyang mga utos, sapagkat tunay na pag-ibig sa Diyos ay ang pagtupad sa kanyang mga utos. Hindi naman napakahirap sundin ang kanyang mga utos. Pakisabi sa katabi mo, hindi mahirap. Bakit nahihirapan? Kasi meron kang gustong mangyari na salungat sa Diyos. Tuloy natin, verse 4. Sapagkat nagpagtagumpayan na ng anak ng Diyos ang sanlibutan at nagtatagumpay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Verse 5, last verse. Sino ang nagtatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sumasampalataya na si Jesus ang anak ng Diyos. Amen? Sandali po tayong pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, pagpalain mo po, Panginoon, ang iyong salita na aming pagbubulay-bulayan. Samahan mo ito ng iyong kapangyarihan. Holy Spirit, ikaw po ang siyang kumilos sa lugar na ito at magpaunawa at magpaintindi sa lahat ng mga pagpag-aralan namin ngayong umaga. We praise you, Lord. We honor you in Jesus' name. Amen. The overcomer. Amen. Ang mananagumpay. Pero mga magulang, mga kapatid, ano ba yung mga laban mo sa buhay? Kasi kung babasahin natin itong Bible, sa John chapter 1 verse 5, nasa sanlibutan pa kasi tayo, basahin natin. 19 yan. Alam nating tayo'y sa Diyos, kahit na ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng dyablo. Yung sanlibutan daw, nasa kapangyarihan ng dyablo. Pero praise the Lord, na-overcome na ni Lord yung sanlibutan. Pero nandito ka pa sa sanlibutan, tama? Sino ditong hindi nakakaranas ng problema? Sino hindi nakakaranas ng kakulangan? Sino hindi nakakaranas ng mga bagay-bagay sa mundo? Takot. Lahat tayo nararanasan pa yan. Tama? Pero, sino nga ba yung nagtagumpay sa mga ito? At bakit tayo'y tagumpay na rin hanggang ngayon?
Amen? At ang pag-uusapan po natin, mga magulang, mga kapatid, ano ba ang napagtagumpayan ni Jesus? Una, yung mundo o yung world. Diba sabi ni Jesus, I overcome the world. Pangalawa, yung kamatayan. Pangatlo, yung takot. Sino dito natatakot? Huwag ka nang matakot. Ang pang-apat, yung karamdaman. Amen. Unahin po natin yung mundo. Alam naman po natin yung mundo ngayon pasama na ng pasama. Amen? Wala na pong mabuti. Ang mabuti na lang, yung mga may Kristo sa puso. Pakisabi sa katabi mo, may Kristo ka ba? Isa ka sa mabuti. Amen? Dahil sa huling panahon, ang sabi sa Bible, ang masama ay lalong magpapakasama, ang mabuti ay magpapakabuti. Kaya nga po mga magulang, mga kapatid, ang unang nagtagumpay walang iba kundi si Jesus. Nung tanggapin mo lang si Kristo, ikaw na nga rin ay nagtagumpay sa mundong ibabaw na ito. Amen? Kaya nga yung mga nangyayari sa mundo, nakikita mo, iba't ibang lindol, 7.5, sa Sambales, tinatanong ko nga sila, Kuya Arvin, naramdaman nyo ba yung lindol dyan? Hindi daw nila nararamdaman, bagamat isang bayan lang yung pagitan. Diba? Dapat maramdaman nila yon. Pero kapag ka may Jesus ka sa puso, meron kang kabutihan sa puso, i-spare ka, papanatagin ni Lord yung iyong kaisipan, yung iyong puso, pupunuin niya ng kanyang pangako, at ikaw nga ay magiging matagumpay, anuman ang sitwasyon, anuman ang panahon, anuman sapitin ng mundo, anuman yung makita mo, kapag may Kristo ka, palagi kang tagumpay. Amen. Huwag mong kalimutan na napagtagumpayan na ni Jesus Christ yung mundo. Pero bagamat sabi sa Bible, nasa mundo pa tayo. Ang kailangan lang natin i-maintain. Pakisabi, i-maintain mo ang tagumpay na nasa iyo. Amen? Parang si Pacquiao, di ba champion na siya? Pero laging may humahamon. Amen? Ganun din sa buhay natin. Araw-araw, laging battle. Amen? Sino dito walang battle? Lahat tayo may battle. Lahat tayo may pinaglalabanan, lahat tayo may pinagdadaanan, lahat tayo may mga pagsubok na kung saan dinadaanan natin. Pero ang sabi ng Diyos, habang ikaw ay nandito sa mundong ibabaw na ito, magtatagumpay ka sa pamamagitan ni Jesus Christ. Amen. Kaya wag mong kakalimutan na si Kristo yung nasa iyo na nagtagumpay, kaya ikaw ay tagumpay na rin. Amen. Palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. Amen. Ano sabi? John chapter 16 verse 33, sinabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan. Sa pakikipag-isa sa akin, sino tinutukoy pakikipag-isa sa akin? Kay Jesus. Magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito. Ano yung mga kapighatian? Yung mga nakikita mo, napipighati ka dahil maraming mga kababayan natin na nasasalanta, di ba? Nahihirapan, di ba? Napipighati tayo dyan. Ngunit, ang sabi dito, tibayan ninyo ang inyong loob. Pakisabi, tibayan mo ang iyong loob. Dahil kung hindi matibay ang iyong loob, di ba, kung hindi si Kristo ang iyong pundasyon, kapag lumindol, anong mangyayari? Di ba, sabi sa Bible, ang nagtayo ng isang bahay na ang pundasyon ay bato, dumating man ang alon, dumating man ang lindol, hindi mabubuwal, hindi masisira. Pero ang nagtanim ng pundasyon sa buhangin, dumaan ang hangin, masisira. Kaya nga sabi ng Diyos, tibayan mo ang iyong loob. Bakit? Ulitin ko kasi, nasa mundo ka pa, ang gusto ng Diyos, bigyan tayo ng katiyakan na habang tayo nabubuhay, na habang tayo lumalakad sa mundong ibabaw na ito, ang gusto ng Diyos, yung loob mo, siya ang naandiyan. Amen. Dahil kapag hindi si Kristo ang nasa loob ng iyong puso, maniwala ka talaga, hindi ka magtatagumpay sa mundong ibabaw na ito na pasama na ng pasama na ng pasama na ng pasama. Amen? Nandiyan pa po ba kayo? Praise the Lord. Palakpakan po uli natin ang ating Panginoon. Di ba? Mas masarap pong malakpak kay Lord. Ngunit tibayan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Amen. Di ba? Yun yung Diyos na sinasamba natin dito. Hallelujah. Di ba? Yung nagtagumpay sa sanlibutan. Dahil ang sanlibutan, wala itong ibang gagawin, kundi ikaw ay ilayo sa pananampalataya sa Panginoon. Bakit ko sinabi yung sanlibutan? Kasi lahat ng materyales na meron ka ngayon, damit, cellphone, sasakyan, saan galing yan? Sa sanlibutan. Di ba? Yung ginto, hinuhukay. Di ba yung mga materyales? Tayo, saan galing? Sanlibutan din. Kinuha tayo saan? Sa putik
o sa sanlibutan, di ba? Kaya yung attachment natin sa sanlibutan, gayon na lamang. Amen? Kaya may mga tao, pag wala si Kristo sa puso, hindi makontento sa anumang meron siya. Amen? Kaya nga ang gusto ng Panginoon, bumaba siya dito sa lupa para sabihin sa'yo na pagtagumpayan ko na ito, anak. Hindi ka na taga-sanlibutan. Pakisabi sa katabi mo, hindi ka na taga-sanlibutan. Tagalangit ka na. Parang ayaw nyo ng tagalangit. Tagalangit ka na. Sino gustong pumunta ng langit? Parang ayaw mamunta ng langit. Di ba? Anytime nga, pwede nang dumating si Lord eh. Ha? Sa Pasig, pag sinasabi kong, sinong gustong pumunta ng langit? Ayaw nila. Natatakot. Kapag may takot ka pa sa puso mo, kapatid, nako, danger yan. Amen? Hindi mo alam kung saan ang destinasyon mo. Ulitin ko, hindi ka taga-sanlibutan at walang permanente sa sanlibutan. Amen? Kaya nga, pinagtagumpayan na ito ni Lord. Kaya sabi sa Bible, do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. Kasi yung attachment natin sa mga bagay-bagay sa mundo, mabilis ka dyan. Amen? Lust of the eyes, lust of the flesh. Yung tinuro nung nakaraan, di ba? Ni Rebrio. Ni Rebrio Stella. Ba't ko ba nasabi? Praise the Lord. Lord, pagpalain mo si Rebrio. Amen. Kaya nga po yung mundo, anong una na pagtagumpayan ni Jesus? Walang iba kundi yung mundo. Pero tandaan mo, ang gusto ni Lord, punuin yung ating isipan na mga bagay na pang makalangit. Kaya nga may sabi sa Bible set your mind on the things above. Colossus chapter 3, di ba? I-set daw natin ang ating isipan saan? Sa langit. Dahil kung iset mo yung isipan at ang iyong puso dito sa lupa, hindi ka makukontento. Amen? Maghahangad ka ng maghahangad ng manghahangad ng mga nabubulok. Amen? And sabi sa Bible, in heaven and earth will pass away. Di ba? But the word of God will still. Kaya nga, ang setting dapat ng ating isipan, wala sa mundo. Bakit? Kasi pinagtagumpayan na ni Jesus yan. Amen. Kaya nga, sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, alam natin yung mga nangyayari sa mundong ibabaw na ito, binibigyan lang tayo ng Diyos ng katiyakan. Na dito sa mundo, tagumpay na si Jesus. Sino yung tinanggap mo sa puso mo? Si Jesus. Kaya lumakad kang mananagumpay. At tandaan mo, kapatid, yung demonyo nandito pa sa lupa. John chapter 10 verse 10, di ba? The thief comes to kill, steal, and destroy. 1 Peter 5:8, the devil is like a roaring lion. Nandito pa siya sa mundo. Nandito pa rin tayo sa mundo eh. Yung title na sinabing mananagumpay, nasa iyo. Ano yon? Yung eternal life. Ano yung gustong kunin ng demonyo? Lagi kang gustong i-challenge. Ano? Yung eternal life gusto niyang kunin sa'yo. Tapos dito ang kamay na may eternal life na. Yung buhay na walang hanggang. Kasi kung di ka sigurado, kapatid, hindi ako nagbibiro. Sa Diyos, walang biro, kapatid. Pag naglingkod ka sa Panginoon, hindi ito biro. Amen? Di ba? Ang demonyo laging nandyan, nakabantay sa'yo. Yun yung gusto niyang kunin. Di ba? Kay Pacquiao, laging gustong merong lumaban sa kanya. Kasi hawak-hawak ngayon, may title siyang hawak-hawak. Kaya kahit champion na siya, talagang i-challenge siya. Maraming gustong lumaban. Amen? Ganun din sa buhay natin. Champion na tayo. Victory na tayo. Di ba? Overcomer na tayo, pero nandito pa tayo sa mundo. Gusto ka palaging i-challenge ng Panginoon. Kaya, yung pinag-aaral natin nung linggo, Ephesians chapter 6, di ba, dapat suot-suot mo palagi yung baluti, di ba? Ano yung mga baluti na yon, di ba? Helmet of salvation, breastplate of righteousness, shield of faith, sword of the word of God, shoes of the readiness to preach the gospel, di ba? Hindi ka lang dapat marunong umupensa, marunong ka ring dumipensa. Amen. Dahil ang pagiging Kristiyano, ito ay laban. Amen? Labanan ito, kapatid, hanggat nabubuhay ka pa. Palakpakan natin si Lord. Praise the Lord. Ano pa yung pinagtagumpayan ni Jesus Christ? Yung kamatayan. Amen. Tayo ang punta natin, eternal fire talaga. Pero praise the Lord, si Kristo namatay. After 3 days, nabuhay siya magmuli. Basahin natin. Mga taga-Korinto, 15:54 hanggang 56. Kapag ang nabubulok ay napalitan na ng di nabubulok, at ang may katawan ay napalitan na ng walang kamatayan,
matutupad ang sinasabi ng kasulatan, nilupig ng kamatayan, ang kamatayan, lubos na ang tagumpay. Nasaan, o kamatayan, ang iyong tagumpay? Nasaan, o kamatayan, ang iyong kamandag? Verse 56, ang kamandag ng kamatayan, ang kasalanan. At ang lakas ng kasalanan ay nagmumula sa kautusan. Ano daw? Di ba? Napagtagumpayan na, nasaan daw ang kamatayan? Si Kristo namatay, after 3 days na buhay magmuli. Amen? At nung mabuhay siya, pinagtagumpayan na, bagamat tayo talaga, pupunta talaga tayo dun sa kamatayang eternal life, di ba? The wages of sin is death, di ba? But the gift of God through the Lord Jesus Christ is eternal life. Amen. Bagamat mamatay tayo sa physical, panglupa, pero hindi na tayo na mamatay ng spiritual, na buhay ka na magmuli. Yun yung napagtagumpayan ni Jesus Christ. Amen. Dapat po alam natin yon. Habang tayo nagpapatuloy, pinagtagumpayan ng Diyos ng una ang mundo, pangalawa ang kamatayan. Amen. Ang pangatlo, takot, yung fear. Sino dito yung natatakot? Pag dumating na yung Bill, pag dumating na yung Judith, pag dumating na yung mga maniningil sa iyong buhay, pag dumating na yung problema, pag dumating na yung pagsubok, di ba? Ang demonyo, ang kaaway, walang ibang gagawin kundi matakot ka. Pag ang isang tao natakot, nagugulumihanan siya. Tama? Isang example natin, si Pedro. Kilala natin yan, yung lumakad sa tubig. Lagi kong madalas may example si Pedro. Lumakad sa tubig. Nakita nila si Jesus Christ, nandun sila sa bangka. Nung nandun sila sa bangka, nakita nila si Jesus Christ lumalakad sa tubig. Ano sabi nila? Multo, multo, multo. Natakot sila. Ano sabi ni Lord? Huwag kayong matakot, ako ito. Ang sabi ni Pedro, kung ikaw nga po yan, papuntahin nyo rin ako dyan na lumalakad din sa tubig. May word naman. Huwag kang hahakbang pag walang word. Amen? Bakit siya lumog? Nakalakad siya. Pag hakbang niya sa dagat, nakakabang siya ng maraming hakbang. Ngunit, lumingon siya. Saan? Sa paligid. Pakisabi siya katabi mo, huwag kang lilingon-lingon. Sa Bible yan. Sabi di ba sa Bible, look to Jesus, the author and the finisher of our faith. Amen? Nung makita ni Pedro, ang hangin, ang lakas, ang tataas ng alon, anong nangyari? Natakot siya. Amen? Praise the Lord, yung nag-overcome ng takot nandun. Anong sabi niya? Lumubog siya? Panginoon Jesus, tulungan mo ako. Ang makakatulong sa'yo, walang iba kundi si Jesus. Amen? Ang makakatulong sa atin, walang iba kundi si Kristo. Amen? Ang makakatulong sa atin, walang iba kundi si Jesus. Pakisabi sa katabi mo, si Jesus, ang susi. Sabi niya, I am the way. Ano ba yung mga way kasi dinaanan mo? Pag nag-iba ka ng way, mababaliktad ka sa truth, hindi ka tatayo sa truth. At yung life, mawawala sa iyo. Amen? Kaya nga, yung takot, pinagtagumpayan na rin ni Jesus Christ yan. Amen? Pakisabi sa katabi mo, huwag ka nang matakot. Amen? Kapag natakot ka, ang kalaban ng takot, pananampalataya. Pag nawala yung pananampalataya mo, ibig sabihin natatakot ka. Kasi bakit ka natakot? Lumingon sa mundo. Sa mundo nga, walang ibang gagawin yan kundi pabagsakin ka. Amen? Walang gagawin ang mundo kasi si Satanas nandito pa, naghahari pa. Di ba? Walang iba siyang gagawin kundi palubugin ka. Di ba? Ang kailangan at ang susi sa lahat ng bagay, walang iba kundi si Jesus. Amen? Si Kristo lang. Kaya nga may kantang, kay Kristo lang ang tiwala ko. Di ba? Kay Kristo lang ang tiwala. Dahil sa tao nga, maraming minsan, napapako pa. Kay Kristo ka magtiwala, sigurado yon, sureball yun, 101%. Tutugunin tayo ng Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Ang sabi dito sa Lucas chapter 12, verse 7, maging ang buhok ninyo'y bilang niyang lahat. Kahit huwag kayong matakot. Higit kayong mahalaga kaysa mga maya. Sino ditong kayang bilangin ng buhok? Yes, bari nating mabilang, pero baka meron kang makalimutan. Pero ang Diyos, bilang lahat yan. Kaya ang sabi, huwag kang matakot, higit kayong mahalaga. Pakisabi sa katabi mo, ito pinakamaganda, mahalaga ka sa Diyos. Mahalaga ka sa Diyos. Amen. Kaya ka nandyan, pinilit, tinawag ka ni Lord. Kasi nga, mahalaga ka. Kapag meron kang bagay na mahalaga, di ba, inaalagaan mo? Amen?
Yung anak natin, mahalaga yan eh. Inaalagaan natin, pinapakain natin, pinoprovide natin yung kanilang pangangailangan. Alam mo ba, anak ka din ng Diyos, yung binasa natin kanina? Amen? Kaya mahalaga ka sa Diyos. Amen. At yung kahalagahan mo, walang katumbas. Walang kapantay. Amen? Hindi kayang bayaran ng anumang pera. Dahil ang pinantubos sa'yo ni Jesus Christ, kanyang dugo, kanyang katawan. Kaya sobrang halaga mo. Wala kang presyo. Amen, di ba? Wala tayong presyo. Amen. Ulitin mo, mahalaga ka sa Diyos. Totoo yan, kapatid. Di ba? Mahalaga tayo sa Panginoon, di ba? Kaya nga, inaalagaan niya tayo, iniingatan niya tayo, di ba? Inilalayo niya tayo, pinapanatag niya ang ating isipan, pinapanatag niya ang ating puso. Dahil yung mundo talaga ngayon, kapatid, sobrang gulo na. Di ba? Manood ka ng balita, kabi-kabila ang nakawan. Di ba? Yung mga flood control, hindi makontrol. Di ba? Manood ka ng balita. Saan ang pinakamagandang balita? Saan ang pinakamagandang safe na lugar? Walang iba kundi sa presence ng Diyos. Amen? Maraming tao, di ba? Hindi nila alam ang kahalagaan ng pagpupuri sa Panginoon. Inaagaw ng demonyo yung kanilang pagsamba paglinggo. Amen? Kaya nga sabi ni Satan, lumod ka lang sa akin, sambahin mo lang ako, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito. Ang kaya lang i-offer ni Satan, alam niyo kung ano, material na bagay. Hindi niya kayang mag-offer ng eternal life. Amen. Yung ina-offer sa atin ng Panginoon, buhay na walang hanggan. Hallelujah. Ang demonyo, wala siyang i-offer. Pag linggo, dito ka muna, magtrabaho ka muna sa akin, sumamba ka muna sa akin. Di ba? Kinukuha ng demonyo yung pagsamba mo na dapat mong ibigay sa Diyos pag linggo. Hallelujah. Amen. Kaya po, mag-ingat tayo. Dahil ang mundo, pasama na lang pasama. Ang mabuti na lang, si Jesus. Si Jesus na lang ang mabuti. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Kasi malamig, baka makatulog tayo. Ano, may aircon pa. Praise the Lord. Yun nga po, yung takot. Napagtagumay. Apang-apat. Ito nga, yung karamdaman. Meron ba tayong mga susunod? Sino dito yung may mga nararamdaman? May nararamdaman ka? Oh, praise the Lord. Palalayasin ni Lord yan. Di ba? Maging ang karamdaman, pinagtagumpayan din ni Jesus, di ba? By His stripe, we are healed. Amen? Sabi ng mga Bible scholar, 39 stripe, anong karamdaman mo? Ubo? Naubo ka? Palayasin mo yan. Palayasin ni Jesus Christ yan. Amen? Yung sakit, karamdaman. Ako, ang isang experience ko, pag may nararamdaman ako, pinapalayas ko. In Jesus' name, wala naman namin pera eh. Ano kang pupuntang doktor? Isa lang ang doktor namin. Sino? Si Jesus. Amen? Kagabi nga, may sakit sila, masakit ulo. Worship mo. Di ba? Isumiti mo sa Panginoon. Maraming tao ang naisip, doktor kagad. Yes. Sabi ko nga, Lord, ikaw lang ang aming buhay. May kanta, ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa piling mo, Panginoon, ako ay hinay, di ba? Maraming tao ngayon, pagka may nararamdaman, lalo sa kanyang physical na katawan, ang isang naiisip, ano? Sino ba ang best doctor? Naalala ko yung may 10 kitungin. Tama ba yun? Kung di ako nagkakamali, correct niya ako. Na pinagaling ni Jesus Christ. Sabi ni Jesus Christ, magpasuri kayo sa doktor. Ilan ba yung bumalik doon? Sino nakakaalam nun? Isa lang yata nakabalik kay Jesus Christ eh. Isa lang na naka-identify na si Kristo yung manggagamot. Amen? Jesus is our healer. Amen, di ba? Kung may karamdaman ka, mananagumpay ka na, di ba? Paalisin mo, palayasin mo, may authority ka. Amen. Dahil kay Kristo, sabi sa Bible, lahat ng tuhod, luluhod. At wala ng pangalan na ibinaba sa lupa, na sukat ikaligtas ng tao, sa langit, sa lupa, sa silong ng lupa, lahat ng pangalan luluhod sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano yung gusto mong paluhodin? Mahirap, ikaw pinapaluhod ng demonyo. Di ba? Huwag kang magpadaya, kapatid. Alamin mo yung pagiging anak mo sa Diyos. Hallelujah. Amen. Karamdaman, ang sabi sa Isaiah chapter 53 verse 5, ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan.
Siya ay binugbog dahil sa ating mga kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Paano daw tayo gumaling? Dahil sa mga hampas na dinanas niya, sa hirap na dinanas niya, gumaling ka. Amen. Kaya kung may nararamdaman ka, mamaya pagalingin ka ng Diyos. Nananampalataya ka? Naniniwala ka na kaya kang pagalingin ng Diyos? Sabi sa Bible, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Kahit sino pang man of God na tumayo dito, kung wala kang faith, hindi ka gagaling. Amen. Kahit maglumpay ka pa niya, kung wala kang faith, hindi ka gagaling. Amen. Dahil ang tinitignan ng Lord yung faith mo, hindi yung fake. Amen. Pakisabi siya katabi mo, may faith ka ba? Linggo-linggo tayong dumadalo. Ang binibigay ng Panginoon, binubuo niya, hinuhubog niya yung faith mo. Tinuro din yan ni Rev Stella nung nakaraan, di ba? Faith cometh by hearing and hearing the word of God. Amen. At ang Diyos ay hindi nalulugod sa taong walang pananampalataya. Every time na pupunta ka sa lugar na ito, sasamba, kailangan may pananampalataya ka. Kailangan yung faith mo na ikaw ay tutugunin ng Diyos, katatagbuin ka ng Diyos. Kasi kung hindi ganun ang faith mo, pumunta ka rito, walang mangyayari sa'yo. Lalabas ka pa rin na same. Amen. Kaya yung faith mo, kapatid, kailangan nagle-level up. Pakisabi, nagle-level up. Yan sabi sa Bible, James, di ba? 1. Magala kayo kapag dumadanas kayo ng iba't ibang klase ng pagsubok. Sapagkat nakakapagpatas iyan ng antas ng ating pananampalataya. May pagsubok ka ba? Tataas yung faith mo. Amen. Pakisabi sa katabi mo, may pagsubok ka ba? E di tataas yung faith mo. Amen. Di ba? Bago makatpasa yung grade 1, may pagsubok, may test. At pag nasagutan niya yun, ano mangyayari? Di papasa siya. Ganun din sa buhay natin. Mamaya, makaralaman po natin yan. Ang karamdaman, maraming tao ngayon, mga magulang, mga kapatid, maraming nararamdaman, isa lang ang solusyon nila, walang iba kundi ang doktor. Amen. Ulitin ko, kapag ako may nararamdaman, nire-review ko, in Jesus' name, with authority. Diba? Lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Yeah. Templo ko ng Santong Espiritu. Amen. Diba? Kasi ang kalaban natin, tinuro ni Rev nung nakaraan, Spirit, diba? Tayo ay nakikipagbaka, hindi sa laman, kundi sa Espiritu. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, bilang isang taong mananagumpay, yan po yung 4 na pagtagumpayan ni Kristo. At kapag nasa iyo si Jesus Christ, tagumpay ka din dyan. Amen? Ulitin ko, kapag nasa iyo si Kristo, tagumpay ka din dyan. Pero kapag wala sa iyo si Kristo, maghihirap ka dyan. Amen? Kapag si Jesus Christ nasa iyo, di ba, walang mahirap. Sabi sa Bible, nothing is impossible to Jesus, di ba? Walang imposible sa Diyos. Yung patay, nabubuhay. Yung bulag, nakakakita. Yung bigay, nakakarinig. Yung pilay, nakakalakad. Walang imposible kay Jesus. Ang kailangan lang natin, totoong pananampalataya. Amen. Nandiyan pa po ba kayo? Praise the Lord. Palakpakan natin si Lord. So ito, paano ba tayo magtatagumpay sa sanlibutan? Isa-isahin natin yung verse kanina na binasa natin. Verse 1, pananampalataya at pagiging anak ng Diyos. Yan. Paano tayo magtatagumpay? Kailangan meron kang pananampalataya at ikaw ay anak ng Diyos. Paano ba tayo naging anak ng Diyos? Ang sabi sa John chapter 1 verse 12, tayo ay binigyan ng Diyos na karapatang maging anak dahil tayo ay sumampalataya kanino? Kay Jesus. Pakisabi sa katabi mo, anak ka ng Diyos. Anak ka ng Diyos. Ngayon, ano ang benepisyo ng pagiging anak ng Diyos? Yeah? Kunwari, pumasok ako sa bahay ni Ninang Abby. Hindi ako anak. Hindi ako anak. Papasok ba ako sa kwarto niya? Hindi ako anak eh. Amen? Dapat alam mo yung katatayuan mo sa Diyos bilang isang anak ng Diyos. Amen? Pag anak ka ng Diyos, kunyari, si Ate Ice, anak ni Ninang Ivy, pwede niyang buksan yung rep. Kahit anong pintuan, pwede niyang buksan. Dahil anak siya ng Diyos. Ay, anak siya ni Ninang Ivy. Tama? Tayo, kaninong anak tayo? Anak ng Diyos. Bakit tayo naging anak ng Diyos?
Dahil meron tayong pananampalataya, hindi mo pwedeng paghiwalayin yung pananampalataya at pagiging anak ng Diyos. Amen? Kapag anak ka ng Diyos, dapat may faith ka kay Jesus. Amen. At pag anak ka ng Diyos, dapat alam mo yung mga benepisyo mo. Hallelujah. Alam mo yung mga authority mo. Amen? Ano ba yung mga benepisyo sa pagiging anak ng Diyos? Una, yung protection at guidance ng Panginoon. Protection and guidance, di ba? Protektado ka. Ang sabi sa Bible, God will never leave us nor forsake us, di ba? Hindi tayo iiwan, pababayaan ng Diyos. Pakisabi sa katabi mo, hindi ka iiwan. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Bakit? Kasi anak ka ng... Sino ditong may anak tapos pinabayaan? Wala, di ba? Yung anak natin, inaalagaan natin. Tama? Yung anak natin, ginagabay natin. At kung ano man yung laman ng rep, praise God, maraming laman. Kung ano man yung laman ng rep, pwede nilang kunin. Tama? Pwede nilang inumin. Nyari, may Yakult. O, minum ka ng Yakult yan. Kung only Yakult, hindi inumin mo lahat yan. Bakit? Anak natin sila eh. Tama? Yun yung benepisyo. Dahil ang sabi sa verse 1, ang sabi dito, basahin natin. Ang bawat sumasampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay anak ng Diyos. Sumasampalataya kay Kristo. At ang sino mang umiibig sa Ama ay umiibig din sa anak. Una, kailangan yung ating pananampalataya na kay Jesus Christ lang. At anong benepisyo? Una, protection and guidance. Ano sabi sa 1 John chapter 5 verse 18 hanggang 19, alam natin ng mga anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, sapagkat iniingatan sila ni Jesus Christ at hindi sila maaaring galawin ng dyablo. Pakisabi sa katabi mo, hindi ka pwedeng galawin ng dyablo. Kasi anak ka ng Diyos. Alam mo ba yon? Alam ba natin yon? Bakit tayo nagagalaw ng dyablo? Kasi nagkakasala. Amen? Pag pansin nyo, ang taong nagkakasala, lumalayo sa katotohanan. Hindi na umaatin. Amen? Pero kapag anak ka ng Diyos, masunurin ka, hindi ka kayang galawin ng dyablo. Amen? Pakisabi sa katabi mo, hindi ka kayang galawin ng dyablo. Basta matuwid ka. Amen? Yan yung benepisyo. 19. Alam nating tayo yung mga anak ng Diyos kahit na ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng dyablo. Yan nga po yung sinasabi ko kanina. Kahit ang sanlibutan daw ay nasa kapangyarihan ng dyablo, kung anak ka ng Diyos, hindi ka kayang galawin ng dyablo. Merong kanta, we are the winning side. Anong kanta yan? We are the winning side. We have overcome. Hallelujah. Hallelujah. Diba? We have overcome. Pag anak ka ng Diyos, lagi mong ma-overcome yan. At hindi ka kayang galawin ng dyablo. Nagagalaw ang anak ng Diyos kapag nagkakasala siya. Amen? Kapag ikaw ay nagpapatuloy sa pagkakasala, di ba? Diyan nakakapasok ang gawa ng kaaway sa buhay mo hanggang mawala ang iyong pananampalataya. Dahil sabi sa Bible, yung faith daw dumarating pag pakikinig ka ng Word of God. Ang tao, ang anak na hindi nakikinig sa ama at sa ina, anong nangyayari? Napapahamak. Ganon din tayo. Kapag hindi na tayo nakakapakinig ng Word of God, nagkakasala tayo kasi wala na tayong napapakinggan. At anong mangyayari? Magagalaw ka ng diablo. Amen? Palakpakan natin si Lord. Praise the Lord. Kaya nga, pag-itingin mo, pagbutihin mo ang pagsunod sa Diyos. Amen. Para hindi tumalab yung mga gawa ng kaaway. Amen. Para hindi ka maagaw ng kaaway, hindi ka madaya ng kaaway. Dahil ang kaaway, magaling siyang mangdaya. Amen. Wala siyang ibang gagawin kundi lituhin ka, dayain ka, operan ka. Ulitin ko, ang lagi lang ino-oper ng demonyo, pang makamundo lang. Kaaway, magaling siyang mangdaya. Amen. Wala siyang ibang gagawin kundi lituhin. Ganon. Amen. Kay Kristo, inopera niya, Diyos na yun, di ba? Matthew chapter 4, verse 4. Kung ikaw ang anak ng Diyos, tinamit nila ng demonyo, anak ng Diyos. Kung ikaw ang anak ng Diyos, kayo mga tinapay ang batong ito. Sabi ni Jesus Christ, nasusulat, di lang mga sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salita rin ang gagaling sa bibig ng
Diyos, maraming tayo na-operan. Pag linggo, doble sahod. Oh, di ba? Ang bilin tinapay. Ang bilin tinapay, tama? Sabi nga nila, Shelem nung ng Merkules, di ba? Yung Merkules, bibigay ko na kay Lord. Kahit yun yung araw ng live stream daw. Yung patotoo ni Shelem nung linggo, nung midweek. Amen? Kasi demonyo kapatid, nag-o-offer din siya. Amen? Nag-o-offer siya ng power. Oh, di ba? Pero hindi niya ino-offer. After that, what next? Anong pagkatapos? Di ba? Si Kristo lang merong ganon. Pag sumampalataya ka, meron kang eternal life. Nalakpakan natin si Lord dyan. Amen. Anong benepisyo? Protection and guidance. Pangalawa, He will provide. Yun. Magpo-provide ang Diyos. Amen. Hindi ito dahil sa iyong gawa. Dahil meron ka niyan, inalaw ng Diyos yan. Amen? Inalaw ng Diyos na magkaroon ka ng ganyan. Amen? Hindi ito dahil sa sarili mong gawa. Unang-unang ginamit at binahiram sa'yo ng Diyos yung lakas mo. Pag wala ng lakas ng tao, anong mangyari? Wala na, nakahiga na. Tama? Kaya ka nakakapag-produce kasi binigyan ka ni Lord ng lakas. Amen? Binigyan ka ni Lord ng kakayanan. Dahil pag ang tao may karamdaman, may sakit na, hindi na siya makapagtrabaho. Kaya ang unang binigay ng Diyos, benepisyo sa pagiging anak, He will provide. Pinrovide niya, una, yung lakas mo, yung kalakasan mo, di ba? Yung health mo, binigay ni Lord yan. Amen? At inilaw ni Lord na malagay ka sa ganyang sitwasyon. Para ano? Ikaw ay maging pagpapala sa iba. Amen? Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Kaya sabi sa Bible, Matthew chapter 6, verse 33, ayan na dyan, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Ano daw ang ating uunahin para ang Diyos din ang mag-provide sa atin? Sino? Yung kanyang kaharian at yung kanyang katwiranan. Amen? At pag yun ang inuna mo, yung mga bagay na hindi daw natin in-expect, ang Diyos ang magdadagdag. Ngayon ang tanong, anong gusto mong idagdag sa'yo ng Diyos? Huwag na tayong pera. Di ba? Pag wala kang pera, wala kang pambili. Wala kang pambili ng bigas, wala kang pambili bayad ng bills. Amen? Gusto mo ba idagdag sa'yo ng Diyos yan? Sabi sa Bible, unahin mo siya. Amen? Unahin mo ang kanyang kaharian. Bakit maraming taong nagkukulang? Kahit malaki ang sahod, nagiging butak. Kasi hindi una na si Lord. Lalo sa pagbibigay ng tithes and offering. Pakisabi sa katabi mo, nagtatites ka ba? O offering lang, ba? Sabi sa Bible, ibigay mo eh. Kaya kung tayo anak ng Diyos, kailangan masunurin ka. Pakisabi sa katabi mo, masunurin ka ba? Magbigay ka mamaya. Alakpakan natin si Lord. He will provide. Ang sikreto lang, binigay na ni Lord yung sikreto para siya magdagdag ng magdagdag. Uunahin lang natin siya. Amen? At alam ni Lord kung ano yung para sa'yo. Alam ni Lord yung kanyang timing. Alam ni Lord kung kailan ka pagpapalain. Alam ni Lord kung kailan ka pa sasaganahin. Ang kailangan mo lang gawin, unahin ang kaharian ng Diyos. Dahil kapag ang Diyos nagpala, walang sino mang pwedeng gumambala. Amen? Kapag ang Diyos nagpala, walang sino mang pwedeng humadlang. Kapag ang Diyos nagbukas ng bintana sa langit, di ba? Walang pwedeng sino mang tangang pwedeng manira. Yun yung Diyos. Yun yung sinasamba natin, Diyos na buhay, Diyos na makapangyarihan, Diyos na walang hanggan. Siya daw ang sabi sa Bible, siya ang Alpha at ang Omega, ang una at ang wakas, at yung mga bagay na sinimulan ng Diyos sa iyo at sa akin, tatapusin niya ng may magandang resulta. Amen? Kaya nga kung ikaw ay sinimulan ng Diyos, magpatapos ka. Sabi sa katabi mo, magpatapos ka. Di ba? Kung ano yung sinimulan sa iyo ng Diyos, huwag mong hadlangan. Amen. Kasi pag hinanlangan mo, anong mangyayari kapatid? Di ba? Mapapahamak lang tayo. Sa dulo nito, may stress ka. Di ba ang tao pag na-stress, anong mangyari? May stress. Magkakasakit. Pag nagkasakit, pupunta sa ospital. Sasabihin ng doktor,
opera. Yun. Opera. Alam pa natin si Lord. Opera. Kaya nga, yung benepisyo sa pagiging anak ng Diyos, ang Diyos ang magpo-provide. Amen. Kaya ako, hindi na rin ako natatakot. Di ba? Kung ano yung mangyari, alam ko, Lord, hindi naman kami ginutom pa ng Panginoon. Amen. Ang kailangan ko lang gawin, maging matuwid sa Diyos. Amen. Maging matuwid. Lumakad sa kagustuhan ng Panginoon. Amen. Ganon din ang mangyari sa buhay mo at sa buhay ko. Hindi ito payamanan, hindi ito pagalingan. Ito'y pagalingan sa pagsunod. Hindi ito patasan, kundi ito ay pababaan. Dahil merong isang mataas na nagpakababa. Sino yun? Si Jesus Christ. Sa langit, nilalakaran ang ginto. Di ba? Yung mga may halaga sa lupa, sa langit, walang halaga kay Jesus. Amen? Anong mahalaga kay Jesus? Kaya siya nagpakababa, pakitignan yung katabi mo, ikaw ang mahalaga kay Jesus. Amen? Ikaw ang mahalaga. Wala kang katumbas. Amen. Kahit ilang toneladang ginto pa, sabi nga ni Solomon, di ba? Sobrang yaman na hari, tonelada ang ginto. Kung babasahin niyo yung mga ngaral, chapter 12, yung pinakadulo, ang pinakamagandang gawin ng tao, walang iba kundi maglingkod sa Diyos. Bakit? Na-experience niya ang katanyagan, na-experience niya ang power, na-experience niya ang yaman, lahat meron siya. 1,000 ang asawa. Ngayon tayo, isa lang. Sa mga lalaki, pakisabi, isa ka lang ha. Huwag dalawa. Pag dalawa, yari ka. Mahulog ka sa tulay. Kwento ni Bishop. Amen? Kaya nga po, sa ating buhay, ang Diyos ang magpo-provide. Amen? Ang kailangan lang natin gawin, sumunod. Sabi sa Bible, obedience is better than sacrifice. Aanuin mo yung handog kung hindi naman galing sa pagsunod. Amen. Palakpakan natin si Lord. Ano pa yung mga benepisyo? Siyempre, meron kang authority at saka power. Pakisabi, authority and power. Yan. Diba? Pag anak ka ng Diyos, kapag may pananampalataya ka, automatic may authority ka. Automatic may power ka. Diba? Ano sabi sa Matthew? Chapter 28, verse 18, lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Ngayon, sino yung tinanggap natin? Si Jesus. Nasaan si Jesus? Nasa puso natin. Meron tayong faith sa Kanya, kaya meron din tayong power saan? Sa langit, sa lupa. Sabi nga sa Bible, ang ipagbawal mo sa lupa, ipagbabawal sa langit. Ngayon, ano yung gusto mong ipagbawal sa lupa? Ano yung gusto mong pakawalan? Magpakawala ka ng mga biyaya. Magdeklara ka ng authority. Ano yung nakaraang buwan na ating tema? Speak the word. I just want to speak the name of Jesus. Yun, ha? Kanta yun eh. I just want to speak the name of Jesus. Sunod. Over every heart and every mind. Your name is power. O, di ba? Power. Your name is healer. Your name is life. Diba? Kapag anak ka ng Diyos, you have the power. We have overcome. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Wala ka pa natin si Lord. Nandiyan pa ba kayo? Amen. Kaya po, meron tayong authority, meron tayong otoridad, meron tayong kapangyarihan kasi anak ka na Diyos. Dapat alam po natin yan bilang isang mananagumpay. Kasi merong mga nagtatagumpay, di ba? Hindi nila taas no. Kailangan taas no ka. Si Jesus Christ, yung mga demonyo dyan sa paligid, luluhod sa iyo yan. Hallelujah. Yung sakit karamdaman, luluhod sa iyo yan. Amen. Kaya nga isang experience ko, dahil buhay ang Diyos, kapag meron akong nararamdaman, pinapalayas ko. Amen. Kahit di mo na tawagin si bishop o si pastor. Basta alam mo na anak ka ng Diyos, meron kang kapangyarihan. Hallelujah. Parang kunyari nagpalayas ka, paano ka ba magpalayas ng aso? Sit! Ganun ba? Hindi, di ba? May authority. Sit! Labas! Layas! Ganon din. Yung demonyo, ganon din. Ganon subukan mo, may authority. Ewan ko lang kung di lumagpot, sa Bisaya pa, lumagpot. Lumagpot o
pulasan niyang mga demonyo sa paligid mo. Amen? Ang kailangan lang natin, maunawaan natin na tayo nagtagumpay dahil kay Kristo at meron tayong authority. At yung benepisyo na pagiging anak, ay yan nga, meron tayong authority. Amen? Amen? Amen. Praise the Lord. Ang sabi sa Lucas chapter 10, verse 19 hanggang 20, binigyan ko kayo ng kapangyarihan. Di ba? Binigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan. Tapakan ang mga ahas at mga alakdan at ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway at walang makakapanakit sa inyo. Pakisabi sa katabi mo, walang makakapanakit sa iyo. Nasasaktan ka kasi dahil sa bunga ng iyong ginawa. Amen. Nagkakaroon ka ng struggle kasi meron kang maling hakbang na ginawa na hindi gusto ng Diyos. Amen. Pero kung gusto ng Diyos yung iyong ginagawa, hindi ka masasaktan. Amen. Ngunit magala kayo, hindi dahil napasuko ninyo ang masasamang espiritu. Kung hindi, dahil nakatala sa langit ang inyong mga pangalan. Wow, praise the Lord. Nakatala ang iyong pangalan doon sa aklat ng buhay sa langit. Amen? Nakatala na nga ba? Kasi kung hindi pa, ipapatala natin. Sino dito ang sigurado na 100% nakasulat yung kanyang pangalan sa aklat ng buhay sa langit? Taas ang kamay. Amen. Sa hindi tumaas ang kamay, mamaya, tatala natin yan kay Jesus. Sa langit, hindi kayo tumaas eh. Hindi ko alam kung saan nakatala. Amen. Ang pang-apat, yung pabor. Yung favor and blessing. Palaging kapag na kay Kristo ka, pag anak ka ng Diyos, yung favor laging nasa iyo. Amen? Yung pabor ng Diyos, ulitin ko, yung pabor ng Diyos laging nasa iyo. Huwag mong isiping mayaman ka, kaya lagi kang may pabor. Hindi. Wala sa yaman yan. Amen? Yung pabor ng Diyos, nasa kanyang mga anak. Amen. At yung blessings, nandyan. Favor and blessings. Ang sabi sa Awit chapter 23, verse 1 hanggang 5, si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Amen. The Lord is my shepherd, di ba? Ipinaihimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Pinanunumbalik niya ang aking kalakasan at pinapatnubayan niya ako sa tamang daan upang aking parangalan ng kanyang pangalan. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan sapagkat ikaw ay aking kaagapay. At tungkod mo at pamalo aking gabay at sanggalang. Verse 5, ipinaghahanda mo ako ng salo-salo. Yung favor na nakikita pa nitong mga kalaban ko. Wow. Sa aking ulo, langis ay binubuhos. Sa aking saro, pagpapalay, lubos-lubos. Grabe, di ba? Kapag anak ka ng Diyos, ang Diyos ang ating pastol. Amen? Yung pabor palagi. Laging nasa iyo. Amen? Tuloy natin. Benepisyo ng pananampalataya. Ano? Ano ba yung mga benepisyo kapag may faith ka? Kanina, benepisyo ng pagiging anak. Yung ngayon naman, benepisyo ng pananampalataya. Una, peace of mind. Pag may faith ka, meron kang kapayapaan na galing mula sa Diyos. Pansin mo ang tao, pag may problema, pag walang pananampalataya, anong nangyari? Nagugulumihanan. Walang faith eh. Walang peace of mind. Amen? Pero kapag may faith ka kay Jesus, di ba, alam mo yung imposible, pwedeng maging posible, yun yung faith. Kapag na kay Kristo ka, meron kang kapayapaan sa isipan. Amen? Parang yung mga anak, ulitin natin sa mga anak, yung mga anak natin, yan, yung mga anak natin, si Joel, si Jem, sila anak ni Pastora Sik, mayapa isip niyan. Alam nila, nakakain sila. Tama? Kasi yung faith nila, alam nila na ibibigay ng magulang nila. Amen? Ganon din tayo. Kapag may faith ka, alam mo na payapang isipan mo na ang Diyos ang magpuprovide at mag-aayos ng mga sigalot sa buhay mo. Kaya kapag may faith ka, meron kang peace of mind. Amen. Kasi ang taong walang pananampalataya, ginugulo ng demonyo yung kanyang isipan, kaya ang gulo-gulo ng buhay. Amen? Walang kapayapaan, kung saan-saan pumupunta. Di ba? Pero kapag may faith ka, meron kang peace of mind. Yan yung hindi kayang bayaran ng pera. Amen? Maraming tao, maraming pera sa gobyerno. O, di ba? Maraming pera yan eh. Flood control. Wala naman silang peace of mind. Wala kasi silang faith kay Jesus. Amen? Pero kung may faith sila kay Jesus, katulad kay Sakeo, di ba? Nagkaroon ng peace of mind.
Nung ma-encounter niya si Jesus Christ, sabi ni Jesus Christ, baba ka Sakeo, punta ako sa bahay mo. Pagbaba ni Sakeo, ibibigay ko po ng 4 na beses. Kung meron akong nadaya, ibabalik ko ng ika-4 na beses. At yung aking kalahati ng yaman, ibibigay ko saan? Sa mga mahihirap. Pumunta kay Sakeo, yung peace of mind. Amen? Kaya madaling makapag-desisyon ng tama. Amen? Kapag ikaw ay nasa tama, palagi kang tatamaan ng tama. Amen? Pero kapag ikaw ay nasa mali, tatamaan ka talaga. Ng trouble, ng sigalot sa buhay, ng problema, ng pagsubok, ng suliranin. Walang ibang gagawin ng demonyo kundi kitilin ka. Ganyan ang demonyo eh. Diba? Inaagaw niya yung peace of mind natin. Diba? Pinapalitan niya ng mga salitang pangmakamundo yung ating isipan. Kaya nga, importante na palagi tayo nakakapakinig ng Word of God dahil ang Word of God ang magbibigay sa atin ng kapayapaan sa ating isipan. Amen? Kapag hindi ka na nakakapakinig ng Word of God, ang gulo na ng iyong isip. Amen? Ang iniisip mo na lang palagi, paano kumita? Problema na naman, pagsubok na naman, kakulangan na naman, di ba? Pero kapag may Jesus Christ ka, kaya mo pang magbigay katulad kay Sakeo. Dumating si Jesus Christ, pumasok sa isip, nagkaroon ng peace of mind. Hallelujah. Lakpakan natin si Lord dyan. Praise the Lord. Kaya kung gusto mo magkaroon ng peace of mind, yung faith mo, palagi kang makinig ng Word of God. Amen? Nakadepende kasi yung peace of mind sa iyong pinapakinggan. Tama? Pag ang pinapakinggan mo palagi, Marites, Marisol, sulsol, wala kang peace of mind. Tama? Pero kapag ang palagi mong pinapakinggan, Word of God. Ang sabi sa Bible, Philippians ba yun? 4:8. Ang lagi niyong maging kaisipan ay mga bagay na marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Nandiyan po yan. Tama? Di ba? Kaya piliin mo palaging pakinggan yung Word of God. Dahil ang Word of God ang magbibigay sa iyo ng tagumpay. Amen? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Peace of mind. Ano naman ang kalaban ng peace of mind? Anong pananampalataya? Siyempre, anong kasalungat ng pananampalataya? Bakit ginugulo ang iyong isipan? Ito yung sinabi ko kanina. Fear. Takot. Pag natakot ang isang tao, anong mangyari? Di ba? Ang pinakamagandang example sa Bible na hindi natakot, tignan nyo to, si Goliath at si David. Nung makita ni David, si Goliath napakalaki, yung mga Israelita natatakot silang lumaban. Kasi nga, si David ay malaking tao, sanay sa pakikipaglaban, ang hawak ay sibat, panangga. Pero, merong isang may Jesus, o merong Espiritu ng Diyos. Narinig ni David, bakit ito natatakot? Pumunta siya sa hari. Ako, lalaban. Walang ibang lumaban eh. Di ba? Walang ibang lalaban ako. Bata ka pa, sabi ni Saul. Ngunit sinabi niya, mga lobo nga eh. Mga leon nga eh. Ginaano niya daw yung panga. Ibig sabihin, lumalaban. Tignan niyo yung kaisipan ni David ah. Sa madaling salita, si David yung lumaban. Nung kaharap niya na si Goliath, ano yung kinuha niya? 5 bato? Na ibig sabihin, si Jesus. Kapag may Jesus ka sa puso't sa isip mo, walang malaki. Amen? Kaya mong harapin, kaya nating talunin. Amen? Ang sabi ni David, hawak mo ay sibat, hawak mo ay pananggalang, di ba? Pero lalabanan kita sa pangalan ng Diyos na hinahamak mo sa Israel. Saan tumama? Saan tumama yung bato? Saan oo? Kasi yung tao na malalaki, na maraming pera, di ba? Doon mo base, lumalaki ulo. Amen? So, ibig sabihin ko mga magulang, mga kapatid, hindi natakot si David. Bakit? Kasi meron siyang Diyos sa kanyang puso. Ano mang Goliath sa buhay mo, problema, pagsubok, di ba? Kapag meron kang pananampalataya, pwede mo siyang matalo. Amen? Sa pamamagitan ni Jesus. Amen.
Si Jesus ang susi, si Jesus lang, wala nang iba. Amen? Kaya nga dito sa pulpito, dapat lagi bida si Jesus. Amen? Si Jesus lagi bida. Pakisabi sa katabi mo, si Jesus lagi bida. Pag pupunta ka dito, dapat si Jesus lagi laman ng puso mo. Amen? Pag sasamba ka kay Lord, wag mong tignan ang katabi mo, dapat kay Jesus ka nakatingin. Amen? Kaya hindi mo minsan maranasan si Jesus eh. Yung spirit eh, di ba? Hindi mo maranasan bakit? Kasi iba-iba, meron kang takot. Ang demonyo, walang ibang gagawin, ilagay sa isipan natin, kundi matakot ka. Pag natakot ka, mawawala si Jesus dyan. Ang kailangan mo lang gawin, humakbang ka uli. Katulad ng ginawa ni Pedro, Jesus, tulungan mo ako. Inabot sa kamay, hinango, ayun, nakaligtas. Ang demonyo, mga magulang, mga kapatid, wala siyang ibang gagawin sa atin, kundi palagi tayong pasukuin, palagi kang takutin. Pakisabi siya katabi mo, natatakot ka pa ba? Huwag ka nang matakot. Kapag may Jesus ka, daig mo pa yung pinakamalalakas dyan sa boxing. Amen? Kapag may Jesus ka, di ba? Kahit ilang gulayat pa yan, di ba? Parang sila Gideon, di ba? 300 lang. Natalo yung 120,000, tama ba? Di ba? Kasi meron silang Diyos. Kapag may Diyos ka, hindi ka matatakot. Ano mang problema, pagsubok dumating sa buhay mo, hindi ka matatakot. Kasi si Kristo ang solusyon sa lahat ng bagay. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Ano pa yung kalaban ng pananampalataya? Ito, pinakamaganda. Yung sin, yung kasalanan. Katulad ng sabi ko kanina. Yung kasalanan, ang nagpapabagsak sa pananampalataya ng tao. Amen? Pag nagkakasala ka, isang magandang example ito. Si Eva at Adan, yan. Sabi ng Diyos, huwag yung kakainin ha. Pwede yung kainin lahat ng dyan. Mga bunga ng puno, pwede. Huwag lang doon sa gitna. Ngayon, may nag-tempt sa kanya, ay may nag-gano sa kanya, ang ahas. O, cut natin, nagkasala si Eva at si Adan din. Kasi binigyan ng bunga na kaalaman sa tama at mali. Anong ginawa nila nung bumaba si Jesus? Nagtatago. Di ba? Kapag ang tao wala ng pananampalataya, nagtatago. Amen? Kaya nga yung kalaban ng pananampalataya, sin. Amen? Kaya nga yan yung tinagumpayan ni Kristo. Kaya dapat tayong mga anak ng Diyos, alam mo at aware ka sa mga pagkakasala na dapat na hindi mo nagawin. Amen? Pero, sabi ko kanina nga, pinasa natin sa Bible, nandito pa tayo sa mundo. Nagkakasala pa tayo, minsan. Sa isip, salita, at sa gawa. Kaya nga dyan pumapasok yung 1 John 1:9, di ba? Kung ikukumpisal mo ang iyong pagkakasala, tapat ang Diyos at banal na ikaw ay patatawarin sa lahat ng iyong kalikuan. Pero wag ka naman palaging magkakasala. Dahil sabi sa Bible pa rin, ang aso, pag sumuka, maya-maya binabalikan. Ibig sabihin, wag daw tayong maging aso, nasa Bible yon. O wag daw tayong maging baboy, na pagkatapos paliguan, nagkakasala pa rin. Amen? O di kaya, tumingin sa harap daw ng salamin, nakita mo nang may dumi, hindi mo tinanggal. Amen? So, yun yung kapangyarihan ng kasalanan. Kaya nga, ang tao, nawawalan siya ng pananampalataya kapag siya ay naaalipin ng pagkakasala. Pakisabi sa katabi mo, mag-ingat ka. Bakit? Sabi sa Bible, Romans 6 verse 23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pero, ang kaloob ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus ay buhay na walang hanggan. Di ba? Yung buhay na walang hanggan nating kapatid, ang kalaban niyan, kasalanan. Kaya mag-iingat tayo. Kaya ang gusto ng Panginoon, habang tayo na mabuhay sa mundong ibabaw na ito, lumakad ka ng matagumpay. Amen. Lumakad ka ng matagumpay. Dahil ang demonyo, mag-o-offer siya palagi ng pagkakasala. May kantangang, O tukso, layuan mo ako. Hindi lalayo ang tukso. Ikaw ang lalayo sa tukso. Katulad kay Joseph, lumapit yung asawa ni, sino ba yun? Potiphar. Di ba? Anong ginawa ni Joseph? Joseph ako, pero hindi ako. Anong ginawa ni Joseph? Lumayo.
Yung tukso, nandyan, offer sa'yo ng offer. Ikaw ang lalayo sa tukso. O di kaya, ganito pa, si Jesus Christ tinukso. Anong ginawa ni Kristo? Palayasin mo. Amen. Huwag mo naman palayasin yung asawa. Lois, kasama. Yun yung ginagawa ng mga tunay na anak ng Diyos. Nagpapalayas ng tukso. Ay, lumalayo sa tukso. Amen. Dahil ang mundong ito, walang ibang gagawin kundi tuksuhin ka ng tuksuhin ka ng tuksuhin ka ng tuksuhin. Kasi nandito ba tayo? Amen? Kaya maging aware ka kapatid. Yung tagumpay na binigay sa iyo ng Diyos at sa akin, di ba? Lagi kang hahamunin. Kailangan, suot mo palagi yung pinag-aralan ng nakaraang linggo. Ano yun? Yung helmet of salvation, di ba? Suot mo dapat yan, yung baluti. Para ano? Lagi kang handa sa pakikipaglaban. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Marami pa po ito. Tuloy po natin. Sa verse 2. Ito, di ba? Sabi sa verse 2, basahin natin yung verse 2. Ang sabi dito, ito ang palatandaan na iniibig natin ng mga anak ng Diyos. Kung iniibig natin ng Diyos, tinutupad ang kanyang mga utos. Amen? Meron palatandaan. Ano daw kapag kaanak ka ng Diyos? Kailangan umiibig ka at tumutupad. Magkadikit yung umiibig at saka tumutupad. Hindi po pwedeng umiibig ka lang pero wala kang ginagawa. Amen? Parang ganito. Sabi sa Bible, for God so loved the world. Love, that He gave, nagbigay, His only begotten Son. Diba? Kaya magkadikit yung umiibig at tumutupad. Amen. Kapag iniibig mo ang Diyos, tumutupad ka saan? Sa kanyang mga utos. Ano ang utos ng Diyos? Love your neighbor as you love yourself. Love God, di ba? With all your mind, heart, strength, soul, di ba? Ulitin ko, magkadikit yung umiibig at tumutupad. Katulad ng ginawa ng Diyos Ama. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Nagbigay din siya. At anong ginawa ni Jesus Christ dahil sa pagmamahal niya sa atin? Tinupad niya yung utos ng Diyos. Bagamat nakita niya yung kopa o yung mangkok ng paghihirap, tinupad niya pa rin. Ikaw at ako, konting paghihirap, konting pagsubok, tutupad ka ba o aayaw ka na? Amen. Konting ulan, ang sabi niyang inaawit natin, ano man maging panahon, ano man maging sitwasyon, ika'y ibigin, ika'y pupurihin. Umuulan kasi. Totoo yun. Amen? Baka hindi niya nakatayin dito. Praise the Lord. Kaya ulitin ko, magkadikit yung umiibig at tumutupad. Kasi si Kristo tumupad, inibig niya. Diba? Jesus, may kanta, Jesus, lover of my soul. Ano kanta yun? Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. Yeah. Tinupad ni Lord kasi bakit? Love niya yung soul mo, love niya yung soul ko. Amen? May pag-ibig siya, tumupad pa siya. Kahit mahirap, kahit komplikado, kahit sampakin siya, tadyakan siya, murahin siya, duruan siya, iwan siya ng mga apostol, anong ginawa niya? Tumupad pa rin siya. Ikaw kaya, iwan ka ng kung sino man, wala ka man pera, samba ka pa rin kaya kay Lord? Sambahin ka, O Yahweh. Kailangan samba pa rin. Amen? Amen? Diyan mo makikita, ang taong may pananampalataya, kahit anumang sitwasyon na kanyang nararanasan, sumasamba pa rin kay Jesus. Kahit sa kabila ng sakit, katulad kay Abraham, ang sabi ng Diyos, i-offer mo si Isaac, di ba? Bagamat nag-iisa lang yon, anong gamit niya? Ang sabi niya, sambahin pa rin niya si Lord sa pamamagitan ng pagsunod. Kaya nga yung pag-ibig at pagtupad, hindi mo pwedeng paghiwalayin. Amen? Ganon din ang gawin mo, ganon din ang gawin ko. Amen. Kapag mahal mo ang Diyos, merong kalakip kang sakripisyo. Meron kang kalakip na gawa.
merong kalakip na oras, merong kalakip na lakas, merong kalakip na panahon at na oras ang kailangan nating gawin kung mahal mong totoo si Lord. Di ba? Sumunod ka sa Panginoon, tumupad ka. Amen. Amen. Kasabi sa katabi mo, tumupad ka. Saan? Sa pag-ibig ng Diyos. Amen. Kasi kung love natin si Lord, kapatid, di ba? Hindi yan yung pataas-taas ka lang ng kamay. Amen. Katulad ng ginawa ni Kristo, yun ang ating ehemplo. Amen. Praise the Lord. Verse 2. At verse 3, ano sabi dito? Yung genuine love, tunay na pag-ibig. Ano sabi sa verse 3? Sapagkat ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay ang pagtupad, muli-uling ginulit, yung pagtupad sa kanyang mga utos. Kanyang mga utos. Yung genuine life mo. Dahil sabi sa Bible, 7 yata yun, Matthew 7:21, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay maliligtas. Yun lamang mga gumagawa o tumutupad, di ba, ng kalooban ko dito sa lupa. Amen? Hindi porkit may pag-ibig ka na, pero hindi ka naman tumutupad sa mga ipinapagawa't pinag-uutos ng Panginoon, makakapasok ka na sa langit. Amen? Ikaw at ako ang nakakaalam kung ano yung ibinigay sa iyo ng Panginoon na kailangan mong tupadin. Amen? Ikaw at ako ang nakakaalam yan. Alam mo sa sarili mo yan kung nagkukulang ka na sa Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Hallelujah. Yung tunay na pag-ibig. Ano ang tunay na pag-ibig? 1 John 3, verse 16 hanggang 18. Dito natin nakikilala ang tunay na pag-ibig. Inialay ni Kristo ang kanyang buhay para sa atin. Kaya dapat din nating ialay ang ating buhay para sa, kapatiran. Yan ang sabi. Diba? Inialay daw ni Kristo ang tunay daw na pag-ibig. Ano? Pag-aalay ng buhay. Ang sabi sa Bible, ang sino mang naghahangad ng kanyang buhay ay mawawalan. Ang sino man nag-aalay sa akin ng buhay ay magkakaroon ng buhay. Hallelujah. Amen. Nandiyan pa po ba kayo? Nauunawaan niyo po ba? Amen. Kaya nga, yung genuine love natin sa Panginoon, wag lamang pangbibig, kundi may pagtupad din. Amen. Kaya nga, 17, kapag nakita ng isang may kaya, ito may kaya, yung mga may kaya, sa buhay ang kanyang kapatid na nangangailangan at hindi niya ito tinulungan, masasabi bang siya'y umiibig sa Diyos? Verse 18, mga anak, huwag tayong magmahal sa pamamagitan lamang ng salita. Subalit, ipakita rin natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Ano daw ang tunay na pag-ibig? Merong kalakip na gawa. Amen. Merong kalakip na pag-aalay. Yun yung tunay na pag-ibig. Yung sinabi sa verse 3. Genuine love. Amen. Kaya nga po, sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, wag lang yung pag-ibig kailangan na ipadadama. Hallelujah. Sabi mo sa katabi mo, ipadama mo din. Ipadama na katulad ng ginawa ni Kristo. Inialay niya ang kanyang buhay para sa iyo at para sa akin upang ipadama niya ang kanyang pag-ibig at pagmamahal sa iyo at sa akin. Walang katumbas na anumang mga bagay. Hindi siya naghangad ng may sukli. Hindi siya naghangad ng may kapalit. Bagkos, inalay niya yung kanyang buhay. Inialay niya ang kanyang lakas. Lahat, hininga, buhay, lahat, inialay niya para sa iyo at para sa akin. Yun yung tunay na pag-ibig. And verse 5, huli. Verse 4, ito nga po yung the overcomer. Di ba? Yung mga nagtagumpay. Paano ba natin mapapanatili ang ating tagumpay? Ito, pinakamaganda. Kailangan, alam mo yung position mo. Know your position. Di ba? Bilang isang mananagumpay, dapat alam mong ikaw ay mananagumpay. Dahil ang kaaway, wala siyang ibang gagawin sa iyo kundi lituhin ka. At kapag sa isang basketball team, pag nag-away-away, yung 5 naglalaro sa loob, mananalo, matatalo. Matatalo.
Kaya nga kailangan, alam mo, meron kasing tinatawag yan na point guard, guard, center. Di ba? Alam mo yung position mo. Amen? At kapag lahat tayo gumagalaw sa batay sa kanyang posisyon, tingin mo matatalo tayo? Hindi. Di ba? Tingin mo, kunwari tayo, sabi sa Bible, binubuo tayo ng isang parte ng katawan. May ulo, may paa, may kamay, may mata. Dapat alam mo yung posisyon mo. Dapat alam mo na ikaw ay mata. Alam mo na ikaw ay kamay. Alam mo dapat yung posisyon mo. Doon ka mag-prosper. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Know your position. Ikaw at ako ay anak ng Diyos dahil sa pananampalataya. At alam natin, we are in the battle. Hallelujah. Kaya nga, ang gusto ng Panginoon, ilagay sa iyo yung salitang tagumpay ka na. Amen? Use your power and authority. Sikreto para manatiling matagumpay. Ito, malapit na po tayo. Ano yung sikreto? Let's go back to the basic. Yun. Ano ba yung basic? Para lagi tayong tagumpay. Una, ano? Prayer. Pangalawa, ano? Reading the Word of God. Pangatlo, testimony. Testimony mo. Giving, fellowship, obedience. Sa pamamagitan yan, mapanatili ang ating tagumpay. Gusto mo bang manatiling tagumpay ka? Gusto mo bang manatiling tagumpay ka? Kamusta ang ating prayer life? Kamusta ang ating reading the Word of God? Ang ating testimony? Yung patotoo ng buhay mo? Paano ba itong pinapatotoo? Yung giving, fellowship, obedience. Amen? Kaya nga po ngayong umaga, mga magulang, mga kapatid, para manatili ang tagumpay sa ating buhay, ang kailangan natin gawin, let's go back to the basic. Amen? Sino dito yung may sasakyan na manual? Ayan, yung sasakyan natin dyan sa labas, yung Travis. Di ba? Meron niyang gear, primera, segunda, tercera, kwarta, quinta. Hindi mananatiling palaging kwarta. Eh tayo, gusto natin kwarta lagi. Minsan, kapag may hams, kailangan mong bumalik sa primera. Let's go back to the basic. Baka mamaya minsan kasi, hindi mo na alam yung basic. Di ba? Nakalimutan na natin. Para umarangkada ka uli, tandaan natin, dyan sa labas, paglabas mo dyan, hindi palaging smooth ang daan. Minsan may lubak, minsan may humps. Kaya kailangan mong gumawa ng basic, bumalik ka sa basic. Baka kailangan mo nang palaging manalangin. Amen? Ang tagumpay nakasalalay sa pagdepende mo sa Diyos at pananalangin. Yung reading the Word of God, testimony, giving, fellowship, obedience. Amen? Palakpakan natin ng Diyos. At pinakahuli, dito na po tayo magtatapos. Exodus chapter 14, verse 14. The Lord will fight for you. You need only to be still. Amen? Sa laban mo sa buhay, ang Diyos ang lalaban sa iyo. Ano ang kailangan mo lang gawin? Kumapit, manampalataya sa pangako ng Diyos. Tayo tumayo. At bago tayo manalangin, muli nating sambahin ang Diyos. At sa ating pagsamba, kapatid, ano yung mga battle mo sa buhay? Ano yung mga nararanasan mo? Ano yung mga problema mo? Ano yung mga pagsubok sa buhay mo? Inilaban ka na ng Diyos dyan. Ang kailangan mo lang gawin, kumapit sa kanyang mga pangako. Let's sing this song, Still. Praise the Lord. Hallelujah. Let us close our eyes and let us connect our mind and heart to God. Hallelujah. And let us worship Him in spirit and in truth. Ang Diyos, kapatid, nauuhaw sa papuri ng kanyang mga anak at gusto ipaabot sa atin ng Lord na ang tagumpay ay nasa atin na. Ang kailangan lang natin gawin is kumapit sa kanyang mga pangako. Kayo po'y pumikit. Hide me now. Yes, Lord Jesus.
Let's sing this song with all our heart. Let us worship Him in spirit and in truth. Yes, Lord Jesus. Within your mighty hand. Hallelujah. When the oceans rise, and thunders roll, I will soar with you, above the storm. Yes, Lord, hallelujah. Yes, I will be still. Yes, so Lord, find rest my soul. Let's sing this song with all our heart. Hallelujah. Find rest my soul in Christ alone. Oh, His power. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. When the oceans rise and thunders roll, I will soar with you, Lord, above the storm. Yes, Father, you are King over the flood. When the oceans rise. Yes, Lord Jesus, hallelujah. Lord, hallelujah, oh God. Lord, muli, Panginoon, salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan sa buhay ng bawat isa. Natunay nga, oh Diyos, na isinama mo kami sa parada ng tagumpay. At tanging gawin namin, Lord God, ay manampalataya at maniwala sa iyong kakayahan. At tunay nga, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, na meron pang mga laban sa kanilang buhay. Lord, in the name of Jesus, ilagay at iukit mo sa kanilang puso na sila ay mananagumpay na. Lord, salamat, Panginoon, sapagkat sa iyo ay walang imposible. Ang mga bagay na imposible ay sa iyo ay posible. Kaya naman, Lord, salamat, Panginoon. Dalangin ko, O God, sa aking mga kapatid na naririto, na dumalo, Panginoon, na nag-alay ng buhay. Lord, patuloy mong patatagin ang aming pananampalataya, patuloy mong patatagin ang aming paniniwala, at ayong mga salita na aming pinakikinggang palagi ay iukit mo sa aming puso't isipan na ito ay aming matayuan at malakaran, Panginoon. Lord, salamat. Dalangin ko, Lord God, ang lahat ng gawa ng kaaway sa buhay ng bawat isa, in the name of Jesus, ay aming winawasak in Jesus' name. In the name of Jesus. Lord, salamat sapagkat sa iyong pangalan ay merong katagumpayan. Sa iyong pangalan ay palaging merong tagumpay, O God. Lord, salamat sapagkat ikaw na Diyos na aming pinili, ikaw na Diyos na aming tinanggap na pinaglilingkuran, ay Diyos na magbibigay palagi ng solusyon sa lahat ng problema sa buhay ng bawat isa. Salamat, Lord, sa iyong ko tinitiwala ang gawain ito. Pagpalain mo ang buhay ng bawat isa, ang bawat isidlan na kanilang daladala, Lord God, dalangin ko ay iyong pinuno. At tunay nga, O God, na ang mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay ng bawat isa ay siyang mangyari. Thank you, Lord God. Pinupuri ka namin,
niluluwalhati at dinadakila ang iyong pangalan. In the name of Jesus. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Malakas na palakpak sa Diyos na buhay. Amen. Ako sa isang gawain na bahagi po ng ating pananambahan. Tunay nga pong sa mga panahong ito, ano nga po ba ang dahilan kung bakit lagi tayong nagkakaroon, hindi natin nagagawa ang mga bagay na dapat gawin? Ano po ba ang maging sa atin pong pagbibigay? Katulad po ng nabanggit at napag-aralan natin sa ni Pastor Dong, nandun po lagi yung takot. Takot na gawin kahit yung mga bagay na dapat nating gawin. Maging sa atin pong pagbibigay, nandun po yung takot natin na katulad po ng sabi ng ating Panginoon, dalhin natin ang ating tithes, ibigay ito ng buong buo sa ating church para may magamit sa ikalalawak ng gawain. Pero nandun po yung takot natin na talagang ibigay, yung dapat ibigay sa Lord. Dahil po, ang iniisip natin ay madami tayong pangangailangan. At kung ibibigay natin, syempre, mababawasan yung ating hawak para mabayaran natin ang ating dapat bayaran o mabili natin ang ating dapat gawin. Pero katulad po nung ating napag-aralan ngayon, dapat po ay na-overcome natin. Dahil sabi nga po ng ating Panginoong Jesus, sa ating katuroang narinig ngayon, Jesus overcomes fear. Napagtagumpayan na po ng Panginoon. At tayo pong mga anak ng Diyos na sumampalataya at nakaisa sa ating Panginoon, dapat din po ay napagtagumpayan na natin yung mga gayong isipin. Kaya po yung sinasabi ng ating Diyos tungkol po sa gawain ng pagbibigay, dapat po talaga ay ating sinusunod. Dahil nga po ng, alam nyo po, sabi nga po, lalo na po sa tithes, kung hindi po natin ibibigay yung tithes sa ating Panginoon, sa ating simbahan, ano po ang sabi ng Lord? Ninanakawan daw po natin siya. At hindi po isang magandang gawain ang nakawan natin ang Panginoon. Dahil sa Lord, wala pong nalilingid. At sabi nga po ng Panginoon, di po ba, nandun naman ang pangako ng Diyos na kapag ito'y ginawa natin, nandun naman yung kalakip na pag-iingat niya at pagpapala pa kung doon sa ating mga tinatangkilik at pinagkukuhanan ng ating resources. At yun po, kaya po kailangan talaga yung ating takot at ating alalahanin na baka pag ibinigay natin ito, wala na tayong pambayad sa bills. Hindi na tayo makakabili ng ating gustong bilhin. Dapat po ay i-overcome natin yon. Dahil nga po, sabi nga, napagtagumpayan na natin ng Panginoong Jesus ang fear. At ano po ang sabi nga doon sa Malakay 6:33, seek ye first the kingdom of God and all and His righteousness, and all those things shall be added unto us. Na kung tayo po ay ibibigay natin yung dapat sa Panginoon, alam po ng Diyos ang ating pangangailangan at magagawa po niya tayong pagpalain at ibigay ang hindi po niya tayo pababayaan at hindi po niya tayo iiwanan. At sabi po ng Panginoon sa kanya din pong salita, di po pa, the more we give, the more we receive. Pag tayo po ay nagbigay ng madami, madami din po ang babalik sa atin ng Panginoon. At tapat po ang Diyos. Alam ko pong mayroon pong nakakaranas sa atin ng mga bagay na yan. Na kapag tayo po talaga ay nagbigay ng may kagalakan sa ating puso, tunay nga pong ang pagpapala po ng Diyos ay umaapaw din. Dahil sabi nga po ng Panginoon, God loves a cheerful giver. Kaya po sa oras na ito, sa umagang ito, alam ko po na tayo naman po ay mga mananampalataya na ang gawain pong ito ay hindi na bago sa atin. At kung tayo po ay tunay na nakapag-isa sa ating Panginoong Jesus, at ika nga ay talagang tayo'y tunay na anak ng Diyos, gagawin po natin kung ano ang iniuutos ng Panginoon. Dahil sa gawain po ng pagsunod sa mga kautusan ng Panginoon,
nandun po ang kalakip na pagpapala. At ito po ay talagang mararanasan natin. Tayo po ay, sa oras na ito, tayo po ay manalangin at hawakan po natin ang ating mga tithes and offering. At ito po ay atin pong itataas sa ating Panginoon. Salamat po dakilang Diyos sa iyong katuruan sa umagang ito, Lord, na kung saan, Panginoon, O God, hallelujah, tumatakbo sa aming puso yung salita mo, Panginoon, O God, na Jesus, ang isa sa pinagtagumpayan ng ating Panginoong Jesus, O God, ay yung fear, O God. At Lord, ito po inia-apply namin sa gawain ng pagbibigay, Panginoon, O God, na tunay nga pong ko sa mga nakaraang panahon, Lord, nandun yung takot namin na sundin ang iyong kautusan, O God, na ibigay ng buong-buo ang aming mga tithes, O God, at kami po ay mag-offer, O God, magbigay ng offering, O God, ng may kagalakan sa aming mga puso, at unahin ka, Panginoon, at ang iyong kalooban, O God. Lord, salamat, O God, sa oras na ito, Panginoon. Nananampalataya akong binago mo na nga po ang aming kaisipan, O God. Nandito po kami, Panginoon, handa na sundin at talimahin ang iyong kautusan tungkol nga po sa pagbibigay. Dahil Diyos ka, Panginoon, O God, datapat sa iyong pangako, alam mo ang aming mga pangangailangan, O God, nakatingin ka sa aming puso, Panginoon, O God, na kapag kami sumunod sa iyo, Panginoon, O God, tunay nga pong mararanasan namin, O God, ang pangako mo na hindi mo kami pababayaan at hindi mo kami iwanan, Lord. You will supply all our needs according to your riches and glory there in heaven. Kaya Lord, salamat po. Tanggapin mo po, O God, ang amin pong mga offering ngayon, ang aming mga ikaw po, Panginoon, O God, malugod ka at maluwalhati sa aming mga buhay. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Sige po, dako po tayo sa ating announcement. Ayan po. So, sa darating po na Wednesday po, ang ating home midweek service. And ngayong October 22 po, sa bahay naman po tayo nila Sister Evie. Ayan po. So, sa lahat po ng makakasama, alam ko po magtipon-tipon na lang po tayo dito sa church and sabay-sabay po tayong pupunta sa bahay po nila Nanay Evie sa Wednesday po. Upcoming events. Ayan po, ang ating upcoming events sa mga youth po ay ang Youth Join Fellowship na may team na Step into Purpose, Walk Boldly in Your Calling. So, lahat po ng mga kabataan ay ini-invite po namin ngayong darating na October 30 to 31. So, magkakaroon po tayo ng fellowship sa Zambales po ito gaganapin. At meron po tayong entrance fee na 700. Kasama na po yung transpo natin doon at pagkain po natin sa ilang days na mag-i-stay po doon. So, this week po, start na po kami mag-collect ng mga list na makakasama. So, pwede din po ito sa mga young pro at kung may mga nanay po na gustong sumama po sa amin sa October 30 to 31, pwede na po kayong mag-send po sa amin ni Henrik ng list nyo po ng names na makakasama. Ayan. Sa October 31 naman po, ang ating worship word and prayer night. Every 8 p.m. to 12 midnight po ito. So, dito po tayo sa church gaganapin ang worship word and prayer po na to. And I invite everyone po kung wala po kayong mga ibang schedules, punta po tayo dito sa church and let's soak in the presence of God. Let's continue to sit in His presence po sa darating na October 31. Ayan po, ito naman po ang ating social media accounts sa Facebook and YouTube, Jesus Be Lifted Up Church, and ang ating
Instagram naman po na JBLU_church. So, nandito po lahat ng mga live streams natin and yung mga reminders po natin, mga updates, pwede po natin makita dito. And kung gusto nyo pong i-replay or i-share yung mga nakakaraang live or maging live today po, pwede nyo pong puntahan itong mga social media accounts na to and i-share din po sa mga mahal po natin sa buhay. So, yun lamang po ang ating mga announcements. So, tayo po muli pong tumayo at awitan po natin ang ating Panginoon. tayo imuko at pumikit at sasaliwan natin ang ating gawain sa pamagitan natin panalangin. Banal naming Diyos ng mga pangyarihan sa lahat. Maraming salamat, Lord, sa katagumpayan na binigay mo sa amin, sa aming gawain ito. Lord, salamat sa iyong salita na amin narinig at tunay, O God, na magbibigay ng tagumpay sa aming buhay, O God. Ano man ang kinakaharap namin, O God, ano man sama ng panahon, O God, ay dinala mo kami sa bahay, sambahan mo ito upang kami, O God, ay sasambahin ka, Lord, at ikaw, Lord. Salamat sapagkat binigyan mo kami na masarap na salita sa araw na ito na itanim sa aming pinakapatabang puso sa amin, O God. At Lord, ito ay gagawin namin sa araw-araw ang utos mo, Lord, na kami ay sumunod sa iyo. Salamat sa nagbigay na yung salita, si Pastor Dong, O God, na bigyan mo pa ng maraming kalakasan, katalinuhan, O God, para magampanan niya, O God, na magbibigay muli ng salita na nagmumula sa iyo. Lord, sa aming pag-uwi, O God, ingatan niyo kami, gabayan mo kami sa aming pag-uwi, O God, sa aming tahanan, O God. Lord, magpadala ka ng maraming anghel upang kami ay bantayan, na kami, O God, ay may layo sa lahat ng gawa ng kaaway sa aming buhay. Maraming salamat, Lord. Muli, binabalik namin lahat ng kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan namin, Panginoong Hesus. Amen.